Sa kuya sir, para sa kuya malang gusto ko magpurno na. Ang pagkayod. Kamayo naman sir na income driver. Ito ang sentimento ng ilang jeepney driver na nakausap naming namamasada at pumipila sa isang terminal sa Naga City. Ayon sa ilang tsuper, mula nang ipatupad ang mega oil price hike, halos wala na daw silang kinikita. Palugirin umano ang kanilang pamamasada dahil sa mababang pamasahe na hindi nakakatustos sa pangarga ng langis at take home para sa kani-kanilang pamilya. Ang dakulang kuminto kan lambang sarong driver ay haros kung baga sa tatarablahan na lang ang kita dahil anangkaw na ang barakalo na inyong pang gasolina, tapos ang pasayro po baro nag-aano ini inapon na nagtitipid. Kaya dahil man masabi kami nakakakuang dakulang bilhin sa iglesia pagtatarabla lang po. Pinipersa lang po dahil siyempre pandugtong sa ikabubuhay. Medyo magabat na maris pagkayod, medyo kadikit na lang na dilin siya may uli halos sa lalo kung makonsumang motor uli ka siya ng gas, dikit lang may uli sa pamilya mo. Kansud mo po pag gasolina ko nasa kuyan pa lang 69.80 sa excise heating mo yan. Naglangkaw naman tulos, naging 72 na. Sige pa, hindi. Luwas ka niya. Kuyan na lang ibang kuyan. Pagkakitaan naman. Hindi naman nagbabanta, ngunit dahil sa sunod-sunod na pagsirit sa presyo ng langis, ay maaari umanong magtagal kung sakaling magkaroon ng tigil pasada. Posible po, ako nang kikitaon, mapundo po talaga kami. Posible nga, sabi nga ni Ken, ito rinapod na subsidiya. O yan, pag nagtaong subsidy ang gobyerno, baka sakali makatabang man sa buya. Oo, makatabang-tabang. Mayo na kami sir nakukuha. Mayo na, puros na sa gasolina sa krudo ang tinayodan may puros na sa krudo. Samantala, inanunsyo ng pamahalaan na magsisimula na sa Martes sa susunod na linggo ang pamamahagi ng subsidy sa pamamagitan ng assistance to individuals in crisis situation tulad ng mga tsuper na isa sa mga apektado ng pagtaas sa mga produktong petrolyo. Una itong iro-roll out sa Metro Manila at isusunod sa iba pang lalawigan sa bansa. Ang direktiba ng ating Pangulo ay gamitin ng lahat ng mga programa ng DSWD para maprotektahan natin ang mga mahihirap, marginalized, the poor and the vulnerable. Sa punto na to, hindi na lang kasi sila public utility drivers kung hindi maituturing na natin silang mga individual in crisis situation dahil apektado na ang kanilang mga hanap buhay. At diyan papasok ang AICS or the Assistance in Individual in Crisis Situation Program ng DSWD. Marahil nagtataka kayo bakit DSWD kasi nga lahat itong mga tinukoy ni Sec Banoy, tricycle drivers, jeepney drivers, taxi and UV drivers, yung TNVS at lahat pa ng apektado nitong pagtaas ng presyo ng petrolyo ay now considered individuals in crisis situation. So ang napagkasundoan namin ng mga alkalde ng Metro Manila at later on sa buong bansa ay by Tuesday next week, sisimulan na natin yung pagbigay ng tulong pinansyal na naghahalaga sa 5,000 pesos sa mga apektadong sektor na nabanggit ho namin. Sa ngayon, nasa 65 pesos to 70 pesos ang kada litro ng gasolina, habang 70 to 80 pesos naman ang diesel at umaabot naman sa 100 kada litro ang presyo ng kerosene na inaasahan pang tataas sa mga susunod na linggo. Jan Amador, CSN.